Okay, game. So, ang topic ngayon is partial fraction tapos lahat ng cases. So, i-explain ko muna kung ano yung partial fraction para maganda. So, ang partial fraction, ginagawa siya kapag meron kang malaking fraction. Okay? May malaki kang fraction na gusto mong malaman yung mga maliliit na fraction na kapag pinag-add, makukuha mo siya. Gets? So, A, B, C, D, E, F. So, para ka naghihimay ng malaking fraction para maging maliliit. So, dahil naghihimay tayo, kailangan yung maintindihan tong mga to. Pagka nakakita kayo ng letter, ng A, ng B, ng C, ng D, ng E, ang tawag dyan ay constants. Okay. So, ang constant, yung mga numbers lang. Kunyari, 36, 48, 70, negative 40. Ayun, constant yung tawag sa kanila. Nire-represent sila gamit tong single letters. Then, ang sunod sa constant, linear. AX plus B. O kaya BX plus C. So, ang linear ay merong isang X na may exponent na 1. Gets? So, ayun ang ibig sabihin ng linear. So, example ng linear is 3x plus 4, 5x minus 2, ganun. Okay? So, ang next is quadratic. Ax squared plus bx plus c. So, ang quadratic, anong pinagkaiba niya sa linear? Ang quadratic, ang highest exponent niya ay squared. Okay? Ito. Ang linear, ang highest exponent niya is 1 lang. Okay? And then sa constants, walang x value. Numbers lang. So, example ng quadratic is 3x squared plus x plus 4, ganun. So, dahil alam nyo na yan, yung constant, linear, and then quadratic, lagi nyo lang tandaan na ang partial fraction, kung ano man yung nasa ilalim, kung ang nasa ilalim ay linear, okay, ang numerator nyo lagi ay laging one term lower. Ano ibig sabihin nun? Kung ang denominator nyo linear, ang numerator nyo constants. Lagi one term lower, no? Linear and then constant. Kung ang denominator nyo naman ay quadratic, ang numerator nyo, ano mas mababa sa quadratic? Linear. Gets? So, ganun siya kasimple. Laging one term lower ang numerator sa denominator. Okay? Ayan. Yung AX plus B, AX squared plus BX plus. So, dahil alam nyo na yun, tandaan nyo yan mabuti. Okay? Ang case ng partial fraction. Meron 5. Apat lang. Pero 5 pa. So, ito yung case number 1 na tinatawag siyang linear. Okay, yung case number 1, tinawag na linear kasi yung denominator ay linear. And then, meron kang given sa taas na numerator. So, ano ibig sabihin nyo? Ito yung example. 3x over x plus 2 and then x plus 4. Ayan, no? So, linear to, di ba? Linear ng x plus 2, di ba? Pati x plus 4. Kasi they follow the pattern ax plus b. Okay? So, ayan. Case number 1 yan, linear. Simple lang. O, isa pa. 3 over 2x minus 2 x plus 7. So, linear din yan. Case number 1 din yan. Kasi, this is a linear term and then this is another linear term. Okay? So, ayan ang case 1, linear. Ang case number 2,
ay kagaya lang din ng case number 1, kaso repeated linear. So, ganito yung repeated linear. Meron kang given sa taas na numerator over linear, kaso naka-squared, o kaya cube, o kaya fourth root, o kaya fifth root to the fifth power. So, naka parenthesis, tapos may power. So, anong ibig sabihin nun? Ganito. Kunin nyo to example na to, 3x over x plus 2, and then may squared. Then, x plus 4, and then may squared. So, ayan yung repeated linear. Linear siya. Kaso, may parenthesis, tapos may power sa labas. Ito rin. Okay? So, sobrang importanteng marunong kayong mag-identify ng case. Isang tinginan lang. Kasi hindi na kayo malilito. Okay? So, paano kung binura ko to? Ibig sabihin, case 1 and case 2 yan. This is case 1 and this is case 2. Gets? Isa pa example. Etong kabila. 3 over 2x minus 2 squared. So, case 2 na yan. Kasi may square na to. Okay? So, yun lang. Ganun lang kadali ang case 1 and then case 2. So, next. Okay, next. So, ang case 3, ang tawag sa kanya is quadratic. Okay? So, kaya siya quadratic kasi meron kang given. And then, of course, yung ilalim, quadratic. So, paano yan? Ito example. Diba, meron kang 3x plus 2, tapos ang ilalim mo, quadratic. Ang ibig sabihin ng quadratic, may squared yung highest x value. Yung highest x. Example is 2x squared minus 4. Minus 3. Ayan, quadratic to. Case number 3. Kasi may squared to. Gets? So, ayan. Ayun na, isa pa. Sige. 8x plus 7 over 5x squared plus 2. Ayan, quadratic yan. Kasi may squared to. Gets? So, yun lang. Yun lang yung case 3. Simple. Parang linear lang din. Kaso, pagdating sa case 4, ganyan, same. Repeated quadratic. Ayun, repeated quadratic. So, meron kang given over yung quadratic mo naka-square lang din. Parang yung kanina, repeated linear. So, ito, 3x plus 2 over 2x squared minus 3 tapos may squared. Ayun. So, repeated quadratic. May quadratic ka, then naka-raise sa power. Gets? So, next. Ito, 8x plus 7 over 5x squared plus 2 cube. So, kapag ganyan, repeated quadratic yan. Kasi meron kang quadratic, ito, kagaya nito. And then, naka-raise sa power. So, ganun lang kasimple. Next. Okay, so dahil ngayong alam niyo na yung case 1 to 4, lagi niyo tandaan na itong case 1 to 4 ay proper partial fraction. So, ano ibig sabihin nun? Sa normal na fraction, sa normal na mundo ng fraction,
improper ang tawag natin kapag yung denominator mas malaki sa numerator. Okay? Pero kapag yung numerator ang mas malaki sa denominator, tinatawag natin siyang improper. Okay? So, itong case 1 to case 4, lahat ng given na yan, mas malaki yung denominator, mas mataas yung power nila. Paano kung baliktad? Paano kung improper na? Mas malaki na sa taas. Halimbawa, 3x squared plus 4 over x minus 2. So, this is a linear. Okay? So, ang linear, 1 lang yung exponent. Kasi yung numerator mo, quadratic. May 2 yung exponent. So, improper yun. That is case 5. Ang tawag is improper partial fraction. So, kapag ganun ang given nyo, simply, gagawin nyo lang is long division. O kaya synthetic division. And then, after doing the long division, o kaya synthetic, okay, liliit na yun, magiging proper na yun, tapos proceed to case 1 to 4. Gets? May parang ano lang, parang may extra step lang sa umpisa, which is this 2. Mamili lang kayo dyan. And then, pag natapos nyo na yan, babalik kayo dito sa 1 to 4. Okay? So, dahil alam nyo na yan, sa susunod na video, bali 5, magbibigay ako ng example sa case 1, sa case 2, sa case 3, sa case 4, and then case 5. So, ayan, kailangan nyo lang muna intindihin yung mga sinabi ko dito, yung case. Kasi kailangan, isang tingin, alam nyo kung anong case sa 5 case na yan. Okay? So, in the meantime, kung nakaabot kayo sa dulo ng video na to, reviewin nyo tong mga to. Factoring techniques. Kasi mapapadali buhay nyo. Mahirap kasi ang partial fraction kung hindi mo alam to. Okay, factoring techniques, then loss of exponents. Okay, and then system of equation, kung paano mag-eliminate ng equation. And then lastly, factoring technique, loss of exponent. Ayun lang pala. Ayun lang yung need nyo para mapadali buhay nyo. So, ayan, panoorin nyo lang yung lahat. Reviewin nyo. So, yun lang. Abangan nyo yung susunod na video. Doon ko lalagay yung mga example. So, yun lang. Salamat.